Paano nga ba maiwasan ang toxic relationship? Kailangan mo ng masusing pagmumuni-muni sa sarili mo para maiwasan mo ito. Hello mga kachismosa at kachismoso, welcome to my channel and it's me, ang inyong kachismosa. Kamusta ang buong mundo? Sana ayos po tayong lahat. Intro muna bago tayong mag-umpisa. Let's go! So let's start. Narito ang mga bagay na maaaring nagkakamali ka kaya nahulog ka sa maling tao at pabalik-balik ang iyak moments mo. Number 1. Takot kang maging single. Masyado kang takot mabuhay na mag-isa. Kailangan maging independent ka if you want to end of a great guy. Hindi mo kailangan magmadali na magkaroon ng karelasyon. Number 2. You like to attract drama. Sa kakanood mo ng drama o teleserye, gusto mo yung buhay mo ay mala telenovela na rin. Gusto mo lahat ng nangyayari sa inyo ng karelasyon mo ay ipopost mo in all social media cause you think it's fun. Pero nagkakamali ka doon. Dahil sa pagpopost mo every day or every minute, ay ang mga taong nakakakita nito ay nauumay at nagkokos ng pagkocomment ng hindi maganda. Ikaw ang sisisihin ng iyong karelasyon. Dahilan na rin ng pag-aawayan niyong dalawa. Alam niyo mga kachismosa, hindi mo kailangan magpo-post araw-araw para patunayan mo kung gaano mo siya kamahal. Dahil marami nga dyan, naka-profile na, hawak na ang password ng Facebook account, bakit nakapagluko pa rin? Number 3. Masyado mong ibinababa ang standards mo. Nagsiselfie ka ng naka-cleavage. Nagsiselfie ka ng nakalabas ang dila. Ipopost ito in your Facebook account. Dagdagan mo pa ng caption na single ako. Bakit mo ba ginagawa sa sarili mo yun? Sorry mga kachismosa ulit ha. Dahil ba gusto mo makuha ang atensyon ng mga lalaki? Oo nga't makuha mo ang kanilang atensyon. Pero sa tingin mo ba siseryosuhin ka sa ginagawa mo? Hindi, dahil alam nila ang hanap mo ay kalinga nila. Hindi mo kailangan magmadali. Huwag kang atat. Huwag kang excited. Sa kakamadali mo, mapunta ka sa taong hindi ka marunong buhatin kung ikaw ay nadapa. Number 4. Lagi kang naghahanap ng validation ng ibang tao at napunta ka naman sa taong hindi marunong magbigay nito. Hindi mo kailangan maghanap ng validation from other people kung kaya mo naman sa sarili mo. Number 5. Iniisip mo na mababago mo ang lalaking kasama mo kung ano ang ugali niya. Nagkakamali ka ulit doon. Dahil si Lord lang ang tanging makapagbabago ng mga tao. Lagi kong sinasabi sa mga nauna kong video na kung kayo ay nasa strong relationship at this moment, kailangan nyo munang unahin si Lord. So that's our topics for today. Kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe ng channel ko, please like, comments, and hit the notification bell para updated kayo sa susunod kong mga uploads na videos. Be safe guys and thank you for always watching. See you next time. Bye bye!